Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Good day guys, welcome ulit sa channel natin. Today, meron na naman tayong product na i-review. Etong product na to is, I have been using this regularly for the past few years. Etong Micromagic rain repellent. Ipapakita ko sa inyo how effective this is. Especially pagka sobrang lakas ng ulan and even kahit sa mga ambon-ambon. Also maganda to, mape-prevent yung mga watermarks sa inyong salamin. So kung may watermarks na, hindi to nakakatanggal guys ng watermarks, but this helps prevent yung watermarks or water stains sa inyong mga salamin. Okay? So nilalagay ko to not only sa mga salamin but also sa mga side mirrors. Nilalagay ko siya kasi basta ipapakita ko na lang sa inyo yung kanyang effect. Okay, so guys, hinati ko sa dalawa yung salamin. Ang gagawin natin, ito yung sige, dito sa kabila untreated. So dito yung pupunasan natin ng Micromagic rain repellent. Again guys, lahat ng product review videos natin are not sponsored. Kung sponsored man yan, sasabihin ko sa inyo. So for now, lahat guys ng product natin hindi po sponsored. So wala kayong maririnig sa akin na review na hindi totoo. Anyways, kahit sponsored man yun, I'll give my honest opinion guys about the product. So, konti lang naman yung kailangan nyo kasi small surface lang. Yan. So, ito lang part na to. So, kung mapapansin nyo, medyo lalabo yung surface na pinunasan nyo. Okay. So, after nyo lagyan, hindi nyo na kailangan pang patuyuin. So, kailangan lang is punasan nyo lang ng yung tuyo na part para lang hindi siya yung pagka-blurred niya is mawala. Okay. So, tapos na natin i-treat. Walang cut-cut yan. So, eto, tubig lang to guys. Nilumot na nga ako. So, tubig lang to. I-sprayan natin both sides para makita nyo. So, dito muna tayo sa untreated. So, kung makikita nyo, nagbubuo-buo siya. Though, may mga bumabagsak. Pero dito, sa kabila, so, ayan guys. So, kung titingnan nyo, nagiging beads yung tubig. So, kung titingnan nyo guys yung mga tumutulo, kung i-compare nyo, ayan, sprayan natin. So, kumbaga isipin nyo to na parang rain na effect. So, clearly, yung part na to, kumbaga, hindi na hihinder yung vision mo. While on the other side, tingnan nyo guys. Sige, i-close up natin para lang makita nyo guys. So, ito yung treated, ayan yung untreated. You see? So, yan, lalo yung part na yan. Pero ito, diba? Clear na agad yung vision nyo. I'm not doing anything, hindi tayo nagpupunas, pero kita nyo na hindi nag-i-stay yung tubig. So nagre-repel siya, diba? Ayan, tingnan nyo tong part na yan. Dito wala kayong makikitang yung parang ganito, diba? So imagine kung moving yung sasakyan nyo, wala yan, lahat yan malalaglag. So eto, yan, hanggang ngayon, 'di ba? Nahuhulog pa rin. So punasan lang natin.
And yan, simple lang, diba? Pagkapunas, kung sa salamin nyo to nilagay, I mean sa windshield, pag wipe nyo, sobrang linis. So dito, ayan. So dito medyo mahirap punasan kasi yung daming namumuong tubig. Okay, anyways, so tingnan nyo guys yung difference, di ba? Ito versus to. O, di ba? Ayan, ito may nag-glare pa. Ito sobrang linaw. So this is, ang tagal na ito. Matagal na sa akin to. Parang 99 pesos lang ata yung ganito, 250 ml. Meron yan sa mga Ace and I'm not sure kung meron sa Blade, pero sa Ace Hardware meron yan. Okay, so yun yung ating product na ni-review. It's Micromagic Rain Repellent. So if i-score natin siya 1 out of 10, bigyan natin siya ng 8. So malaking bagay to guys, especially yung mga no choice na kailangan mag-drive during rainy weather or rainy season. 99 pesos, matagal nyo nang gagamitin to kasi konting amount lang kailangan nyo para ma-treat yung salamin nyo across. So I highly recommend ito, Micromagic Rain Repellent. Meron pa yung Rain X, sayang naubusan ako, pero yun, maganda rin yung product na yon. Medyo pricey lang. Siguro pagka nagkaroon tayo ng opportunity, papakita ko rin sa inyo yung product na yon, yung Rain X. Pero for yung mga car owners on a budget, Micromagic guys, okay na okay siya. And that's it for me today guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.